Alleluia. Allelu, Alleluia. nyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noon ding araw na yon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipampunan siya ng makapal na tao, kaya sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasiga naman ang mga tao at nagturo siya ng maraming bagay sa pamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon may binhi namang nalaglag sa kabatuhan sapagkat manipis lang ang lupa roon sumibol agad ang binhiing iyon ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo palibhasay, walang gaanong ugat may binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay may nag naguhay, may tigtasang daan, may tiga-anim na po at may tigtatatlong po na butel ang bawat uhay. Ang may paninig ay makinig. Ang Mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat, purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. Kahit na may bagyong karina, kahit na may baha dahil sa bagat at mga hangin na ating maranasan, tayo pa rin ay nagkaisa sa pagpasalamat sa ating Pong Isus Nazarino dahil sa kanyang mga bigay na mga biyaya sa atin. Ang ating Panginoong Isus na siya ang salita ng Diyos. Ang tema po natin sa araw ngayon ay salita ng Diyos. Sa Hebreo, ang salita ng Diyos ay Dabar Elohim. Itong Dabar Elohim, ito yung dumating kay Jeremias na nagsasabi sa kanya na mula pa sa simula sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina ay tinatawag na siya upang maging propita at kahit sinabi ni Jeremias dahil siya ay mula sa angkan ng mga saserdote sinabi niya na siya ay bata pa lang Sabalit sinabi ng Panginoon na huwag siyang titingin sa kanyang kalagayan bago sumayo siya at ipahayag sa lahat ang salita ng Diyos. Upang ayon pa sa Salmos 70, versikulo 15, isa-isa-isay ang dulot ng kaligtasan ng Panginoon kaysa ating Ibanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 13, Versi 1 hanggang 9, pumunta ang ating Panginoon sa dalampasigan ng Galilea, ng Lake of Galilee o lawa ng Galilea. At itong panahon na kung saan naroon siya, nakita ng mga tao, pinagkalipumpunan siya, kay sumakay siya ng bangka ang kanyang pagsakay sa bangka ay hindi lang na upang siya ay maging ligtas at hindi siya maipit sa kadami ng tao. Ang pagsakay niya sa bangka ay isang magandang paraan din na marinig ng lahat ang kanyang tinuturo sapagkat ang hangin mula sa dagat o sa lawa ay dalhin doon sa dalampasigan ang kanyang tinig dahil wala pang sound system noon. So marinig ng lahat dahil mayroon ng natural na paraan na dalhin ang kanyang salita sa mga tao. Sa ating ebanghelyo, ang ginagamit na salita ay ang salita na na koinoko na grigo o lumang grigo. Kaya sa koinoko na grigo, ang salita ng Diyos ay tinatawag na Rima tio o Logos tio Maaring magkasalinla ng dalawang iyon, pero parehas din ang kahulugan. Kaya sinasabi sa Latin na verbum Dei. At ito ay kung tingnan po natin yung tungkol sa salita ng Diyos, ito ay maraming bisis na ulit. Sa buong Biblia, 3,000, 800 na beses na naulit ang salita ng Diyos sapagkat ang buong Biblia ay nakasulat na salita ng Diyos. At ang ating Panginoon ay nagtuturo ngayon sa pamagitan ng talinghaga. Kinagamit niya ang ordinaryo na bagay upang ipahayag ang misteryo ng Diyos. At upang maipahayag ang misteryo ng Diyos ngayon sa mga tao na, na nandoon sa dalampasigan ng lawa, kanya pong ginagamit ang binhi. Na sinasabi niya, mayroong magsasaka na naghasik ng binhi. At may binhi na napunta sa daan, may binhi na napunta sa maraming bato, may binhi na napunta sa may dawagan, at may binhi na napunta sa mataba na lupa. Apat na klase ng tao ang ipinapahayag ng ating Panginoon na yung mga napunta sa daan, yun yung klase ng tao na ang salita ng Diyos, ang Dabar Elohim, ang Logos Tutiyo, ang Verbum Dei, ang Word of God, ang salita ng Diyos, ay ipinapahayag. Pero, matigas ang kanilang ulo, parang daan. Kaya, nandoon lang sa ibabaw ng daan, kaya tinuka ng mga ibon ito yung mga kalaban sa Diyos na kinuha sa kanilang puso ang salita ng Diyos hindi na tumimo sa kanilang buhay ang panalong klaseng tao ay yaong tinatawag na maliksi madaling o masigla na tatanggap sa salita ng Diyos pero dahil parang ang salita ng Diyos ay napunta sa kanilang puso na punong-puno ng mga bato na ito yung alalahanin sa buhay. Kaya sumigla ito, sandali lang, pero nung may matindi ng pinagdaanan sa buhay, hindi na nila nasunod ang salita ng Diyos. Ang pangatlong klasing tao ay yung may dawagan. Dawagan, yung kahit na sila ay maayos sa kanilang buhay na pananalig at debosyon sa ating Panginoon. Pero noong dumating na ang mga tukso, dumating na ang mga iba't ibang mga sa buhay, parang hindi lumago ang salita ng Diyos sa kanilang buhay, sa kanilang puso, sa kanilang kaluluwa, sapagkat ininis na mga personal at makatao na mga hangarin. Kaya hindi ito nagbunga. Pero ang pang-apat na tao na may bukas na puso, may bukas na isipan, may bukas na kaluuban at kaluluwa para sa salita ng Diyos, ito ay nahasik. At ang salita ng Diyos ay nagbunga. Mayroong nagbunga ng 100%, mayroong nagbunga ng 60%, mayroong iba na nagbunga lang ng 30%, pero nagbunga. At itong nagbunga ng hundred percent, maayos rin sapagkat hundred percent ang kanilang pagsabuhay sa salita ng Diyos at ang kabura nito sa buhay. Ang iba, kahit 60% percent, kumikilos pa rin at maayos pa rin sa kanilang pananalig sa Diyos. At ang may 30 percent na pagkinig sa salita ng Diyos at isinasabuhay ito, kahit nakukunti, pero napahayag pa rin nila ang pananalig sa Diyos. Sa buhay natin, napakalaga na tayo'y gabayan ng salita ng Diyos. Dabar Elohim Logos Orimato Teo Verbum Dei Word of God Salita ng Diyos na siyang magsilbing gabay sa ating buhay upang anuman ang mga panagdaanan o pagsubok sa buhay lalo na ngayong panahon ng kahirapan hindi lang po tayo binagyo ng kalikasan na mayroong hangin mayroong ulan at baha mayroong iba't ibang mga nangyari na mga sakuna dahil sa habagat ang matindi na bagyo sa buhay natin ay ang buhay ng kahirapan. Kahirapan na kung saan wala tayong tunay na sagot at tugon. Kaya ang tao ay kinaharap niya ang pinagdaanan sa buhay. Pero huwag tayong mag-alala. Kapag ka mayroong Diyos ang buhay natin, mayroon mang mga kahirapan, mayroon mang mga pagsubok sa buhay, lahat ay kaya natin sapagkat hindi po tayo pababayaan ng Diyos. Ang Kanyang pag-ibig at pagmamahal, kapag ito yung ating batayan sa buhay, lahat ng pinagdaanan sa buhay natin, lahat ng mga tukso at mga pagsubok sa buhay, ay kaya nating lampasan, kaya po nating igpawan, sapagkat kapiling natin ang Diyos. Ang ating Pano na Nazareno, na siyang salita ng Diyos na nagkatawang tao at ang diwa ng Diyos ang Espiritu Santo na laging kalakbay sa buhay pananalig natin ay nariyan lang sila kasama ang Diyos na Ama upang ang buhay natin ay may saysay at kabuluhan. Huwag tayong manghinawa sa panalangin. Huwag tayong mawala ng pananalig sa Diyos kung isentro natin ang ating puso sa Kanya, kung ang ating kaluuban ay punong-puno ng pagmamahal sa Kanya, ang buhay natin ay sagana ng biyaya ng Diyos, hindi man sa material na bagay, ngunit sa mga espiritual na biyaya na kinakailangan ng ating kaligtasan. Kung may Diyos, may pag-asa. Kung may Diyos, may pagmamahal na sagana para sa Diyos at sa kapwa. Kung may Diyos, ang buhay natin ay magkaroon din ng buhay na ganap, etikasyesya, siya na siyang tunay na tunguhan natin. Alamin natin, hindi tayo pabayaan ng Diyos dahil mahal niya tayo. Amen? Purohin natin ng Diyos.